karne ng baboy, ayan. Iwan na yan, lalabas lang sa rep. Medyo matigas pa. Iwan ng kamatis. At ng ito yung atay. Ayan. Laurel. Isang kalamansi. Merong sibuyas. Bawang. Merong patatas. Ayan. At merong carrots. Ayan. Ito ang mga gagamitin natin. Ayan. Ano pa? Gamit ang liver spread. Sili. Ayan yung paminta. Saka tomato sauce. Ayan. Ayan. Sa palagay nyo, anong luto ang mangyayari dito? Ganyan ko lahat yan. Ayan. Meron ka palang either cheese. Ano sa tingin nyo? Yes. Okay. Ang magiging luto po ito ay ang ano? Gotta catch the plane at 7:30. Ano din na yun? Okay. Niluto na namin ito noon. Pero ngayon niluluto ulit namin. Okay. Paulit lang daw yung niluluto. Okay? O sige. Ito na po ang menudo. Okay? Yan, sasalag na po ang
Kakain na ako. Ang ulam po ay Menudo. Got to catch the plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Time is running out and I'm still waiting. Okay? I'm so lonely, without you I could die. Yesterday you say you love me, everything seems to be fine. Today you're not here, I'm so lonely, it's the waiting that... Ah, mali yata. Okay, yun na, thank you. Nakalimutan ko yung kanta yun eh. Kakain ako, ha? Okay? How about you? Ay, may responsibility. Dito naman, umiyak ng malakas. Sumigaw. Andito pala si Pang